Hi, my name is Bon. I'm a trainee here at Madrid for 2 months. Pero finally, pumasa na po ako sa final mock evaluation ko kanina. Experience ko before ng final evaluation ko is sobrang kaba. To the point na hindi pa ako nag-almusal at nag-lunch. Sobrang pet kong to, kung bihira. And nung during naman, kasi dapat, supposedly 10 AM yung final mock evaluation namin. So, green up ko yung opportunity na yun para kumpletuhin yung presentation ko na ipapresent ko in the afternoon. So, 2 PM na yung evaluation namin. Sobrang haba kasi si Sir Ian yung magpapanel. Siya yung general manager dito, kaya posibleng hindi ako matanggap, hindi ako masa sa training, hindi ako masa sa final evaluation. Pero thankfully naman po nakapasa po ako. And yung experience ko dito sa Madrid is tatanawin ko sobrang magandang memory para sa buhay ko. Kasi ito yung part na independent na ako compared noon na dependent pa ako sa parents ko. So talagang sobrang hirap siya pero sobrang saya sa feeling dahil nakapasa ako. Pinakagusto kong culture nila dito is before kami mag-start ng office hours is we pray muna. Kahit na bad yung gising mo, good vibes ka pa rin dahil sa prayer mo. So, araw-araw. Thankful ako kasi finally part na ako ng Madrid, Philippines.